Hello mga classmate, I'm here again sa bago nating episode at ngayon ituturo ko sa inyo ang ating Java loop. I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. The two of us. So, what is looping in Java? Okay, looping in programming is a feature which facilitates the execution of a set of instructions, functions repeatedly while some conditions evaluates to true. So, to make it more clearer mga classmate, ang loop ay isang feature ng programming at nag-function siya kung ang isang condition ay mag-output ng true. Ibig sabihin, ang loop ay magbabase sa Boolean data type. Meron tayong maraming uri ng loops ng programming. Pero ang ituturo ko sa inyo ngayon is ito lang ang mostly ginagamit or ang most commonly na ginagamit natin ngayon, okay? So ito ang una, ang while loop, do while loop, and last is yung for loop, okay? Mostly kasi ang tatlong to is ito yung mostly talaga na nakikita ko ginagamit sa mga programmers ngayon. Meron tayong syntax, so ito ang kanyang mga syntax. Sa while loop, ito ang syntax ng while loop. Highlighter muna ako. So while loop is para lang kayong nag-declare ng conditional statement or yung if statement, okay? If itong condition na to returns to true, that means execute niya ang kung ano ang meron sa loob ng curly braces niya or curly brackets, okay? So yan ang ating syntax, ating loops syntax or while loop syntax, okay? Lahat ng loops is mag-i-increment talaga yan kasi nga paulit-ulit, di ba? As you can see, gagamit ka ng prefix or postfix na loop. Kung di nyo pa napanood kung ano ang prefix at postfix, isa po yung unary operator. Okay, gumawa na ako ng video dyan. So if ever gusto nyong manood or matuto about sa unary operators, lalagay ko lang yung link sa description below, okay? Next na syntax is ang do while loop, okay? Ito ang do while loop syntax. So gagamit lang kayo ng do tsaka while na reserve word, tapos sa loob ng curly brace ng do is meron kayong a bunch of functions or statement, and again meron tayong increment dito or decrement, ganun lang. Tapos yung condition natin is nasa while, okay? So kung napapansin nyo kanina, ang while loop is meron siyang curly brace, tapos kung ano ang meron sa loob ng curly brace, yun yung function niya. Sa do while loop is meron lang siyang increment tapos walang condition, pero nasa while na condition or nasa while na statement ang condition, okay? Lastly is meron tayong for loop na syntax, okay? Ito yung pinaka-paboritong syntax. So ito yung niya, syntax for, gagamit ka lang ng for. Ang kaibahan lang dito is yung incrementing, decrementing is nakasali na siya sa condition nyo. Hindi siya parehas dito sa do while loop na yung incrementing or decrementing sa do while at saka while loop is gagawin nyo pa or ipapasok nyo pa sa loob ng curly brace. Dito is isasalin nyo na siya sa condition nyo. So, ayan lang. Okay na mga classmates. So, punta na tayo sa ating IDE para makapagbigay na ako ng examples. Okay? Tara! So, okay. Andito na tayo sa ating IDE guys. Ngayon, ang gamit ko ngayon is JCreator. And as you can see, gumawa na ako ng basic structure ng Java. So, unahin kong magbigay ng example sa while loop. Okay? So, while loop. First is mag-declare ka na muna ng kahit anong statement. Pwede int I equals to 0. Tapos mag-declare ka na ng while loop. While open close brackets or parentheses tsaka curly brace. Tapos sa loob ng while loop, dito mo lalagay condition. While I is less than to, lagay natin 5. So, print system.out.println. So, lagay tayo dito counter plus concatenate natin yung value ng I. Okay? So, try nating i-run. Wag mo na. Increment muna tayo. Okay? I++. Okay? Or gawin natin ++, I. Okay? So, ginamit ko is prefix.
So, continue tayo. Or execute. So, process completed. So, ayan. Nag-output siya ng 1, 2, 3, 4, 5. Limang output ng ating system.outprint na may counter. Okay? So, ano ba ang nangyari dito? Bakit nag-iba-iba yung value ng ating I? Okay, so simple lang yan. So, dito, nag-declare tayo ng int I equals to 0, while, ang sa loob ng ating while is meron tayo yung condition na I is less than to 5. Okay? So, if ever true, system.outprint counter. So, dito sa ating i-print out is counter concatenate yung value ng I. Okay? Tapos, dito sa baba, plus I, which is incrementing. Okay? So, ito po kasi nangyari. Okay? While I, so, ang value ng I natin dito is 0. While I is less than to 5, which is 0 is less than to 5, which is true. Pag mag-output siya ng true, run niya to. Okay? Process niya to. System.out.println counter plus, ano ang value ng I natin? Diba 0 pa? Okay, 0. So, print out niya 0. Okay? Then, I++. So, ibig sabihin, or plus I, ibig sabihin, 0 plus 1 is 1. Okay? So, bumalik siya sa while. 1 is less than to 5. True or false? That means true. System.outprint niya ito. Counter plus or counter concatenate I. That means, ang value ng I na natin dito is 1. That's why in-output niya counter 1. Okay? Then, the next line, nag-concatenate na, nag-increment na naman ulit. So, 1 plus 1 I, so ang value ng I natin is 1. So, 1 plus 1 kasi nga increment is 2. Diba? So, 1 plus 1 is 2. Bumalik na ulit siya sa while. So, ang value na ng ating I is 2. So, 2 less than 5, which is true. System.outprint counter concatenate I, ang value ng ating I is true or 2. Okay? Kaya, in-output niya ang 2. And so on and so forth. So, ganun lang. Ilagay natin na tapos ng ma-output ang 4, ang counter na 4. Okay? So, 4 na yung value na dito. Tapos, plus 1. So, ilagay na natin na increment by 1. 4 plus 1 is 5. Bumalik siya sa while. So, yung value ng I natin dito is 5 na. So, 5 is less than 5. True or false? Nagiging false na siya, okay? So, pag output niya is false sa boolean value, automatically shut down yung program. Kaya nga, 4 lang nag-umpisa or nagtapos ang ating program. So, ganun lang po kadali ang process ng for loop, ay while loop, okay? So, now, punta na tayo sa do while loop, okay? So, do. So, lagay natin dito I++. So, gamit naman tayo ng postfix, okay? System.out.println. So, lagay natin dito counter ulit. Plus I. While, ito yung syntax niya, di ba? So, while I is less than to 5. Okay? Try natin i-output. Dito natin yan ilagay. Okay? Try natin i-output. Oops, uy, walang semicolon, sorry. So, process completed. So, as you can see, nag-output ulit siya. So, try natin i-6, okay? Para di kayo maghinala. Or, try natin, sige, 7. Try natin 7.
So, dapat counter 6. Okay? So, ayan, counter 6. So, ganyan lang po kadali. Same lang ng process to kanina, which is may kaibahan lang. Okay? So, explain ko sa inyo. So, nag-declare tayo ng I dito, which is I is equals to 0. So, system.out.println counter plus I. So, ang I dito is 0. Kaya nga, output niya counter 0. Sa ibaba is increment. So, 0 plus 1 is equals to 1. So, dito, ano na niya? Binasa na niya. So, 1 is less than to 7, which is true. Kaya, bumalik siya sa do. Okay? So on and so forth. So, ganun lang kadali ang ating do while loop. Okay? So, lastly, punta na tayo sa ating for loop. Okay? For loop. So, for. So, ito yung kaibahan sa, ito yung iba sa dalawang yun. Okay? Sa dalawa, yung while, tsaka yung do while loop. So, dito is a condition, dito mo nilagay ang increment. For I equals to 0, I is less than to, lagyan natin 5, I, dito ang increment. Okay? So, system dot out dot println counter plus I. Okay? So, try natin run. Process completed. So, ayun. So, same process lang din. Ang kaibahan lang is yung process natin is lahat na punta sa ating condition. Okay? Isa lang ang pre-process natin sa ating statement or sa loob ng curly brace ng for. Ito lang system.out. Hindi na tayo pwedeng mag I++ dito. Pwede siya pero redundancy. Okay? Redundant na. Paulit-ulit mo nang ginawa kasi nag-increment ka dito, nag-increment ka pa dito. Okay? So, kung ganun lamang kadali, okay? Lahat. So, kung madali lang actually. So, kung kayo nahirapan kayo, practice more. Okay? So, yan lamang sa lesson natin ngayon tungkol sa ating Java loops. I hope meron kayong natutunan. At kung nagustuhan nyo ang video natin ngayon, please give a thumbs up. And don't forget to subscribe and click the notification bell button para maging updated sa ating mga bagong uploads. So, yun lamang po sa video natin ngayon. See you sa next episode. Paalam. Peace! I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can